ah. Hindi mo nabigyan din kasi ako. Hindi, okay lang po. Tusan mo na tayong soft drinks ba? Wala. Gusto mo ano? Sa? Atras? Gusto mo atras? Ha? Wala man yung busina o. Ayaw ka na. Hindi na ano yun o. Tagal eh. Mula pa no October, Alex, no? Ay, November. September. November. Bakit na, isang buwan lang. Ano na eh. Pag ayaw pa talaga, anong gagawin ko dyan, Sam? Wala naman ko ano, wala naman choco. Saan dadalhin? Tagal. Wala man lang kusina man lang. Pag ayaw pa rin, ano? May under yan. Ha? Hindi under. Anong gagawin? Mekaniko, kailangan yan. Kami kanina na. Bubuksan niya yung carburetor, lalagyan namin yan. Baka na ano na yung gasolina doon. Na-stuck na. I-stock na. Kasi nga, tagal na eh. Kasi kung kahit wala ka ng battery, jack lang, ano na eh, under na eh. Ayun. May stock na yan. Stuck na. Pag ayos mo.